celebration of Christmas in the Philippines is widely known for its colorful and unique traditions. In welcoming the most wonderful season, the lantern or parol serves as Filipinos' iconic symbol and greatest expression, for it represents the Star of Bethlehem that led the wise men to the newborn child Jesus. That same star is also the inspiration of the people of San Fernando, Pampanga, whose creative hands and colorful ideas turned this glorious star into twinkling, sparkling giants, giving birth to the Giant Lantern Festival. Karing bayani tamo bigay Buri nga ba lutong pagpugay para laman na good. Makiabigay po Japong disnana kening saltingan ngayon kay entry competition mas excited kailangan sa biyan ng kaya kawang lantern mega magtanong Kailangan confident ka ang ketang kanitang minu ng panahon ng tradisyon. Magpakakalulo kami mo, pagsikapan mi pumiyak. Ang gaya ng kasalukuyan, kaya puti na ko lang. Lantern Festival. Kaya kadagdag Tabanan at saka aking santing. Masaya ako, niya mo po yung kanako, na mo masaya lang mo. Burin niya, burin mawala yung tradisyon, paano parol. Burin niya. totoo na naging masumawang Makiabe lalong-lalo na yung barangay captain Maragul kasi Maragul na expectation ng rin tao 4 years yang may kiabe yung barangay Dolores king Giant Lantern kaya kami labasan na 4 years naman ang barangay at buri kaya po nga kilala din 10 years na ako pong gagawang parol pero first time ko pa po. Siyempre yung tradisyon hanggang ngayon tumupo kita mo nga kita mo po itang kalulot kaya yung buong lalawin